34 na bagong kaso ng Omicron variant na itala sa Region 1 ayon sa CHD1. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell. Si Jay, Pangasinan ang may pinakamaraming bilang ng tinamaan ng COVID-19 Omicron variant dito sa buong Region 1. Pero kasabay ng pagdami ng kaso, tiniyak naman ng Center for Health Development Ilocos na wala pang community transmission ng Omicron variant dito sa Region 1. Nadagdagan ng 34 na mga bagong kaso ng Omicron variant ng COVID-19 ang Region 1 ayon sa pinakauling tala ng Center for Health Development Ilocos. 8 ang dagdag sa Ilocos Norte, 5 sa Ilocos Sur at La Union at 16 sa Pangasinan. Sa kabuuan, umabot na sa 42 ang Omicron variant cases sa rehiyon. Karamihan sa mga pasyente, mga returning overseas Filipino worker. Natapos na raw nila ang kanilang quarantine bago pa lumabas ang resulta mula sa Philippine Genome Center. Malaking posibilidad na nung pumunta po sila sa ating region, wala na po sa kanila yung virus dahil na-quarantine po sila before returning to our region. May mga ilan-ilan po na local cases. Gayunman, nagsasagawa raw ng malawakang contact tracing ang mga LGU sa mga nakasalamuha na mga bagong pasyente. There is no need to panic, although hindi po natin inaalis na yung dahilan po ng pagtaas ng ating mga kaso ay dahil po sa Omicron variant. Pero kung makikita po natin, ang minimum public health standards ay napakalaking defense. Samantala, nasa 10 hanggang 15% sa mga aktibong kaso ng COVID-19 sa Dagupan City ay mga medical frontliner. Naka-duty ang mga ito sa mga malalaking barangay ng lungsod, gaya ng Bunuan, Giset at Pantal, na nangunguna sa mga barangay na may COVID-19 surge. Ang mga frontliners natin, hindi pa rin na-spare sa virus. Okay naman, yung mild lang naman mga symptoms, hindi kagaya ng mga previous na incident or previous na cases natin. Doble pag-iingat pa rin ang ginagawa ng mga Dagupenyo. Nag-iingat pa ako, sir, hindi ako lumalabas. Tapos, lagi ako nananalangin sa Panginoon na hindi sana ako makapagsakit ako. Si Jay, kung magpakita man ng sintomas ng COVID-19, itong mga nakasalamuha ng mga COVID-19 Omicron variant patient ay isasailalim sila sa RT-PCR test saka isasailalim sa home isolation. Inaasahan ng Center for Health Development Ilocos na posibleng madagdagan pa yung mga kaso ng Omicron variant dito sa reyon, lalo na niluwagan ng gobyerno yung travel restrictions at pagpasok ng mga overseas Filipino worker dito sa bansa. Sa ngayon, nasa mahigit 13,000 ang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19 dito sa buong Region 1. Pero maliit na porsyento lang dyan yung mga nakakonfine sa mga ospital dahil karamihan sa mga pasyente ay piniling mag-home isolation. Si Jay. So Russell, kumusta ang kalagayan nitong 34 na individual na COVID-19 Omicron variant positive? Si Jay, na-trace na sila ng kanilang mga LGU at sa ngayon ay kasalukuyan silang inoobserbahan. Sa mga oras na ito ay hindi pa raw sila nagpapakita ng mga sintomas ng COVID-19 pero sakali man na makaranas sila ng mga sintomas ng COVID-19 ay naka-alerto naman ang kanilang mga LGU at mga health authorities at kasabay din na binabantayan yung mga nakasalamuha nila. Si Jay. Okay, maraming salamat Russell Simorio.